Ini sa mga labahan nila ang bigay. Ano? Kininig niyo kami madala ka pa? Ah?
Okay, boy. Yeah.
ang nabibili. Dapat magamit ito. Kapag ikaw nakapag-ibig. Hindi na alam na. Ano na. Wala ka picture. Yung mga dyan sa ano.
Ah, ako na muna. Wala.
Kaya pala nagkawaroon sa mga tao dito. Kami tignan ko. Tingnan ako yan. Pero nakamasal ka na. Kuya ito. Ano yun? Doon kumain. Go, Charger! Wala. Dito harang. Wala! Oo. Bukas ang tawa ko kanina eh. Hindi ko manarap kong hain. Dahil nakumpili ko. Ate. Bilingan ang trip mo. Uy, ito, dala. Dapat. Ulit pang po kami na.
Sugatan! Dahil sa
Ah, ah.
Download ka din yung set yan. Ha? Download ka din yung set. Download ko na. Set? Oo. Ayun ko. Kung ano, wala mo na siya. Ayun, para makakata. Yung ano, ito, figure out yan kung magpapako kayo, pag-inig mo. Graphics para. Kaya bigat ka pa, ito na baka, pinigay dito. Ganun lang, dyan na pa.
ano daw, kaya ako. Muli nga, yaw, develop mo yung isip pag-aaw niya. Kung kaya. May ka-download ka dyan, kaya lang pag meron ka, kaya. Mahal, hindi na kaya. Kaya kasi save na, baka may dati yung isip niya. Hindi parang kung download na ng dati. O di, ba't kaya kami yung model niya, dahil mo yung pagkakawag mo yan. Hmm. Ikaw na sa kasi Try naman sa mga 5 ka. iyo. Kaya nga, ibalong ko yung na ano, di ba, yung na hindi ko pa na dyan sa gaba pa ba? Yeah. Pero gusto na rin eh, dapat na, na ano, yan, may ikaw ba na kung mag-ano, mag-ano, okay, Bago garo yan. bago, Hmm. bago, kaya po ito sa FPD. Hindi naman dati may kakadwe, hindi pa din. Ano yun na ini? Ano yun na yun talaga? Pero mga, siguro mga 15 taon na. O mga 10. Eh, pag-group din, yan lang kasi. Yeah. Na ito kasi, ano eh, ano yan, eh, manila yun. Pagaling mo, na-download mo, pwede na ano yan. Minsan na-install pero minsan dahil. Tapos pag na-install mo yan, pag nagadan pag nag-o, dahil nandiyan. Hindi na kasi, pwede na. Dahil mo paano yan dahil mo na yan dahil mo na storage. Wala po dito, wala po lang po. Kung mag-ano. Okay, install din, ano yan? Wala ko pwede. Pwede na ka, ano? Sige. Depende sa kawat. Dahil mo kaya yan dahil mo na storage. Yung kaya computer na buyan lang na lawak ng bayro, dahil man dahil man makakalakot sa computer. Talagang storage. Ang virus pa, ang atake man sa natayan, operating system, yan na storage. Pag yung storage yan, dahil man makakalak ang virus. Virus madala kaya makatakot o madala pag darapulaon na kumpanya baga. Tapos, siyempre mga computer kaya, konektado ba? Pag may nakadaog dyan na virus sa computer, makalat niya. Bagay, may mga trabaho manatawag ka na yan talaga ang ano nila, mag-preventar ang kalak ng virus. Para minsan talaga,
Nalulok pa. Grabe talaga na ano yan. Mga couch, wala na talaga. Kung ano. Pag na-install din, hindi ko na. Dahil din ba sa iya, Alright. dahil din ba sa Dynama. Dynama. dahil ba sa halimbawa, 50 na lang, 50 na lang. Ayan. Hindi ka kayo basic na. Bigyan mo nga download. Ayan. Tapos din sa computer. Pag hindi ko install na. Yan, pag install ka dyan, kung ma-download mo, ma-install mo, dyan mo sa. Tapos kung nag-restart, then, ang file, nagpapasharing yan sa temporary folder. Temporary ba? Luto sa yun, pasamantala man lang. Meron ngayon sa ano bagaw ng may bigaw ko dati na Muli nga ikaw, dahil naman hindi. dahil ang mga file ha? Dahil ang mga file na Naloading stay. wala na mga file mo. Tapos pero ko sa iya ang kapit. Iyon naman sa naman. Fully full dyan. Wala sa hindi. Wala naman hindi. Nag-ano yan na tapos na to, ano ka? So, kumpanya nag-announce na kan aking tulong bulang karoon na. So, na dami. Muling Nagaro yan, logi na kan yung kumpanya na ano naman, maisip naman ibang tao. muling isip ka. Dahil wala na. Mga kumpanya baga pa, ha? Igilid kayo. Ano yun ay Minsan, ang ibang kumpanya, nakawasin ng hindi ko, nag-click, kaya ano, sige pa, ang dala yung kawa. May mga kawasin na minsan na gilibo, tapos kaya man nag-click. Kaya, ipon doon na nito sa kunin. Kaya namang simple kitilin siya. Grabe ba ang pundo kaya yan pag hindi mo ikawa. Sa may server yan, sa international na bilog na kinaban ng serverhan mo. May mga programmer yan, may mga empleyado na nagbibindi kaya. Tapos so, may mga bag na pigato na pag nagkawat ay may diferensya siyempre, ayos na so mga developer. madali na sa nila yan. Dahil na nababero na lang. Pag yan ka nag-ano dyan sa apat na ng computer. Kasi mag-storage siya. Baga sa cellphone, like memory card baga, Awag sa ano yun. Sa NC1. Ano yun na? una ko yung sito na ako. Yung ano eh. So NC1 may process with. Dahil lang. Ano yun? Dahil pa na gasot ko alawan. Alawan sa to assessment ko na. So, mga resulta. Oo. Nakikita din daw ang gawa. Tapos ano yun. Itong insito ng certification no, NC1, ang aram ko dati kan, sa ligas spec na kan ako ha. Yung ano sa may awag. Oo. Minsan sasabihan ka mukhang kang to teacher ng yung instructor kung ngayon ngayon, yan ang ngayon naman sa resulta ko. Dati, nagbayad pa kami kayo sa dumaan. Dati pa kayo sa kamunya, baka libre na gabi. Bayad pa kami, pero dala kaming ID baga, picture. May, ano ito dumaan na ID. 2x2 ba ito? So, pang, ano yan? Passport size. Tapos, hindi ko lang alam kung passport. Dati may nagabot na ako ba ako. Ikaw po na ako sa NCC. Ito sa ligas niya. So, ito niya ako. Test daw yung application. Pagpunan muna ito. Okay. So, sa business. Lumali. Hindi ako. Pasara na ako. Kaya po ako. Karaman maabot alin. So, kaya po ako. Dito sa mga kagkanan. Hindi ko anong ito pa sa kasi pang-oral daw mo, lawa. Para gastos mo.
pati ang mga pinagkabot ng Olympico sa South Korea. Passport sa the 5-1 kaya dahil na maaanap na yun. Kung uya ko na ng passport, may ano ba, orientation na bukas. Pag kuya mo kayo mag-upload, i-ready mo na talaga yung passport. Duman sa mga pinag-arap na yung gagawin, madali ang proseso talaga pag may passport ka. Ano ko na, nag-isip talagang kay Kuwan. Pag ma-apply ka abroad, baka ibo ka talagang kwarta. Sa mga kantakaw-lakaw baga, requirement, May nakunak ko. pamasahe. May Basta ang medical kaya, kadaklan, minsan may agency na sagot ang medical. Ang iba, kunya ng iba, sa imo, ang medical pati kang kang abroad, iba man kang medical degree, mas mahal, kumbaga, minsan triple ang presyo. Iba, kapulang pa namin na pikahara. Sa mga sa dugo baga, tapos may ECG kaya, may mga HIPAA pa, kapulang na exam. Kung araw ka mga local employment, bit sa ng medical na sigaga, dugo man sa na kaya ngayon sa dugo baga, sa hindi mo sa na. Tapos x-ray, pag-abroad ako na sigaga. Una nga rin, bagang nagsasakay sa barko, bago yan magsakay sa barko, yung nagsasak. Alam ka, umakutan sildo, pero talagang grabe ang gusto. Talagang napo nagang kwarta, bago ka makasakay sa barko. But ang mga seaman pala, pag nagbabayan sa barko, pag sakay kiraringan, paliba ko naman ang medical. Araw talaga din na. Ako, pala nilipikon ulit yan. Bako man sa nasaraw. Oo, download mo na lang siya. Download ka lang. Download kayo. Manuwa. Sulit naman. Download mo. Makati, ano yan, bibilog-bilog ang mga file. Okay. Ay, may naisip ano yan? Ha? Kasi naisip na yun. Ano daw? Pwede ng kawato. Kapagalo. Diba? Nila. Ang presyo ko naman mga kantin naman, pareho naman kantin dito. Sa tuwis ko lang yun ako. Mga kahit ka 20 naman ang atado. Dati kayo ka nag-iswila ko. Ang pansit sa nakita ng ikaong ko, asing kong pansit. Tapos, Masing ko din. sa balot na kasi, Yung minsan ba ako makasing ko? Kaya kasi masakit. dito sa pag estudyante. Ano? Siya dito magbarkada ako kaya nakakano kami gumawa lang. Pamatay kayo sa jeep 5. Diba, wala na siya, ano? Kapag daw sila kayo sa muni. Right, pati sila siya. Muni, manas niya. Tapos nila. Nagkuti. Layer ka sa klase ko. Na ating pagkaon. Kaya niya nag-uli. Ano si Doro, minawal. Kasi rin sa dagat. Ha? Kasi rin sa dagat. Bakit igbabaklay niya kasi rin kumahan? Iwani. O naalanganin man yan sa kayo na, hindi man na. Para, maaluwas ka baga kasi sa tinampo, kung pasirin pa sa dagat, ilawad baga padagat na. Pero may partirig din na may pasakat sa iraya na ilawad pa, sa ako pang ilawad. Ang boundary kan,
Daw sa tao kang ano, yan sa Palaog sa Iraya. Tawag niya ulit ang klase. Kailangan dahil sa kaya siya pa nag-agad dahil wala. Okay. Ikaw, nag-isip pa, ang handaw na. Nasanay na lang yung pagkaon. Mga atin sa kasi ako sa wala. Lalaki. Yung na? Agurang na. Oo, marami na. Mga edad na 15 kayo. Oo, natapos dahil siya si Bangal na buhay. Paano siya nabuhay na bilang estudyante? Balang mo, estudyante siya. Nung ginagraduate ko sa ng high school, pwede pang Kaya consider. nakakapag mag-upgrade ng dito. Pero dapat, araw ka na abot niya na edad na yan, imposible man naaasa lang siya sa ibang tao. Isa nga, di siya ba? Pangalas mo pa. Ay, dito. Kita na kung maganda, nung libur-libur siya. Hindi kayo ito kang panahon talaga. Ang trabaho kan mga tao dito, puro mga libur, kulang man ang mga project ito kasi. Nakulong ko pa nung mga nag-arabot kayo itong mga alis sa ibang baga. Sa Mariniso. May mga lansya digdi, sa Palayo. Nakulong na lansya dati. Nakulong na labor pagkaipuan. Talaga sa kan mga pangarapang. Mga kayo kayo. Nakulong na kayo kayo. Illegal lang kayo kayo. Pero dahil magkinagdad ako. Tignan lagay yan bagay sa mga pangdako. Mga Navy. Ano? Ah? Paano ba? Boleh mo daw. Boleh mo daw. Eh, yung na magana, may lana yan. Tapang manok. Dapat na ano ang lana.
Si Jackie. Okay. Okay.
COVID sa so, okay lang, okay lang. Really? Ah, tatry siya yung pag-inom. Ano? Pag-inom niya yung pag-inom. Ano? Kasi, ay, putang ina. Ano? Kasi, Grabe naman dyan. Mag-ibigin ako. ay, hindi yan yan. Pinuwan ba rin ako? Kaya, gusto talaga. Ay, ang siya. Naku, dos. Tulog ka, Jim. Yan. Ajak hindi mo lang sa akin. Parang nag-focus ka. First time pa ko yan. Kasi, Pero ang bagay na picture mo Ha? dyan. Ano yan? hindi naman sila. Narinig ako. Yung, ikaw ba yung kandig, girl? Ikaw yung kumakain mo tayo. Ikaw at minsan, lalakay. Dahil sige. No.
Ah, Okay kayo po? Maganda. Oh. Susi ko. Susi. Yeah. Bago sa dati. Lang. Ganun. Basic ko ay. Napagapo. Natin yung. May mga tigil. Sana. Ay! Dahil na ba? Ay. Ay. Apa? Bayo. Dahil ko.
Hindi mo din ang kanila. Hindi na ito pa ako. Mapalaya na eh. Hindi na ako din ang tutulog na hindi mo. May sarap pa dapat sa tao. Dito dapat yan. Kaya
Hindi ka lang dyan ulit ako. Ito na dyan mo. Nice roll. Ito ano doon? Siguro mo lang. Ang nato, nakasayang kakawin. Mangingi na sa magkakabi. Bukas na ibang tao.
Apa yun? Okay. Body. Iya masa mas nakalang. Iya. Kaya agad. Iba.
Chip. Nasabi! Puso ko tuloy. Gani, sabi. B. Kapag ganda pa na ka. Ano ba alam mo yun? Wala naman ang yun. Nice, Jay. Nice, Jay. Ito na matibig. Ito na. Chip. Tapos naman sila. Ito na makalit. Ito ako lang kami na pangalit. Pa! Wala ko naman yung sneaker na dating ko naman nag-ipag sa tubig pagas na yun. Ah? Pero naman siya ito. Pinapin yun. Siya ngayon nagkakaroon. Pasok ka na ngayon pumayos hindi ka pa daw. Ginanong. Hindi na siya ipagay may makatan. Ito. Okay lang yan, Shem. Walang ganun, Shem. Gawin ka na lang ito. Pero lang, ay, Ay, kakawat pa rin ako. Baka mabig. kayo ka na pala. Pero nakaiba, no? Ay, yun. Laro ka pa ng gabi.
Isa. Lugi ka na. Ay, ito tayo gagawin. Pati ka na yung papodo mo. Naroon na yung Ikan, wala din. Puro paglan ka na siya. Puro paglan talaga. Ngayon, yung mga ano eh. Eh, puro paklan. Ikaw, hindi na daw. Tama. Hindi mo wala naman. Dapat. Kita nene. Kasi pang paano yan? Less than 2 yan. Nani mo na siya? Yung pagka hindi na so walang bago kayo Pero right mo si 49, 6, 8, 9, 10 Right now. 5 minutes yung buto. Para 5 to ako. Right now, right po ako. Ano eh. Iyag na Jay Tuloy na lang ako ngayon bitis ko hindi po sa ito na ako to. simutan Pero po kami yung nila. Si Mama eh. sige na Yo, di ano ko. Kap naguluwa, hindi na po sa na. Suga ko mga ito pa na iswati. Or kung mga tapo lang siya. Sabi ka mga sige daw, tapo ka daw. Dirikyo, utap, dirikyo, pasi. Eh, lago-lago niya na ako. pwede sa'yo Sorry. Ate galaw Masuk ko lang ayun. pwede mo ka kung malang ang pwede dati Ano yun, Diyo daw, nandis mo. Mula ako doon, di ka nakawas. Di ba, kung hindi ko. okay na ka son Ay, di. Yan, di. Kapulog, hindi ko. So, people sa kulang sa job. Araw na. Just like, hindi na sa ako magulong.
Ano ba? Ano? Yun na! Bulbul. Ano mga tipo? Yo. Yun, nakajak mo no? Yun, meron mo nga. Ano mo? Puta yun, nabalik ko nga. Kasi, Yung wala kong 5 piso na wala. Yan lang siya. ikaw nga. Oo, ano to? Hindi yan kasi, di ba? Yun, nag-movie sa Hindi ako. Pwedeng sipon na nga, nakakamay dito. Siguro kung siya, yung, sabi, mga nagdinali. Ano pala? Pero basta doon na. Kung ako yung first ko, nakatulog po. Isang gumba. Uy, clutch! At siya tawag. Hindi, ay hindi. Hindi man na anak ba na. Ay, nawid mo na. Zero ito bilaw. Dilag, zero. Zero ito. Yan.
Tapos, ayun. Hmm. Sinig na niya na. Basta doon. Ako, na. Ay! Yun, na mahilingan mo. Assalamualaikum. Question mark mo. Doon sa liman. Question mark mo dua. Ako yun. December opinion. Ay pa, may masakta. Mapera ka doon. Ano nga, isa sa pusa. Oo, dapat. May ganyan. Dahil na daw. Pwede mo mabalik sa bagan. Laptop ko na. Pagka dyan yan sa ano, pilig ka pala. Pangkilingan. Ayun na po. Ano to? Ikaw itong sige, ito na pabalik na kasi pala. Mo, kapan siya. Say man, alam niya na. Si Say man. May nadapat selection mo ba? Say man, kapan to yung manito. Ah, tubos ko. Masaya. Hirap ko. Fresh mo? Ikaw ka lang na may naked po. Bugay mo, bugay. Oh. Ano kayo po?
Sige nyo, namimit ko rin eh. Kung may mga nakamami. Eh, baka si kang sige. Meron sila kayo. Get sa sila. Gusto ko naman ako pa. Takbo, di naman nabalik sa ko. Kung naman ko, Bati yung mga buhay. Bati yung yan. Naman. Di ba, Mga tiles pa lang, ay tiles pala nito. Sa baby. bakit? Mahal ako dyan. Basta ako po. Sige, yung mapili ko pa. Hindi ko makakala. Ayo. Ang tawag dito sa ito, Sila ikaw maris na isa, dami ko. Water ka. yung ano, binili ko para sa ito. Ay, madoyan. Madoyan ako. Ay, kasi ko man yan. Ay, huwag na ka, di ba? Ano ba ba? Ang bagay na Ano yan? Basag yan. Pwedeng daw. Ito rin na. makanta pa din kasi. Bakit ako? Pansara. Ay, wala na. Yan pa dyan gusto niya. Ito ni Boy.
Luwag, kumat. Hindi mo na kung saan. Balik ka muna. Pagkabalo. Sabi ka din dun sana. Oh, ito mo. Ay, may pang pangarap ko. Ano ba natin next na mo? Okay na ito. Okay lang natin. Bawal ka gusto mo. Ako lang ko lang mo. Sulit. Mapaprint sa akin. Sulit na kami sa ako ko na pinina. Good. Nakalali ka. Ito. Yaga pa no, kada ka mo. Iman? Yaga pa. Yaga. Iman. Dos eh. Baba. Kaya ano mo ko. It's time to grind.
Hindi mo na. Ako, I think, Wala yan. wala yan. Na. Tudong alis. Wala ka, rin na dapat. Kapera kasi. Yeah. Kasubang di Gomez sa Napoli ka sa video. Wala yun.
Kaya niya itiniyo niya ang mata ko mo. Tidak. Oh, no, buddy. Oh, Yes, comes siya. Gawa. Kapan. Hindi, may pagulong ka na. Ngayon, no? Ilan mo na? Karoon may na ano ba siya? Nakaka-creative. Tadi kayak biasa. Kaya din na, ino. Tapos, diba? Tapos na naman na bye.
init. So, harga ni ba na tingin din yung mga biring? Naputri ko dahil. Ay, thank you. Agoy, bukas kami na. Tulog lang ko yung Pwede na yung wifi. Lalo sa trace. Agi pa sa 30 minutes. Katoy mo rin. bang! Sumakay. Just a one shot. Hindi pa espiritu ni Palita. Yan. Open man na dito.
Okay na to. Hindi ako pala na. Ano? Utang lang balik pa lang.
Pwede mag-wifi. Paano sa naman natin? Niyugod na. Ang haba. Ready? Pero bako manidi. I-ready dito. Atong pal start, start. Dahil maulog ko na lang para din mo dahil tulong sabihin. Tapi na.
Talo ng mga ayun na. Ay, puti yung yun! Kasi data ulit kita sabi niya. Putet! Ayan nga. Wala kami nung nasa Diyos. Tumutulog na talaga. Wala ka naman yung wife. Supply na mag-cellphone ngayon. Ano, Brad? Okay. Wala, Brad. Kaya ko man sana ako kay J. Alas siya din ko lilingan na. Ano ba tawag yan? Infinix Smart. Ay,
Kasi kung mag-aaral ng oras. No. Out na sa to. Anong size yan? Short? Long? Okay. Ito na ako mag-ready.
ah. Hoy! Hindi po pa pa. Wala na ata ito. Obligasyon ngayon yung dua naman. Ay, po niyo sa nako. Wala naman eh. Sabi mo po, ano mo ganda ka kayo? Ikaw, alam mo yung nababuwa sa para yung matagal ko. Wala, panik mo na ako. Bakit? Ano pala? Pero sa kayo yan. Alam mo, magagamit yan. Kung inakot mo, ano ka na pangalan? Hindi mo nagagamit ka. Hindi na nagagamit ka na. Ano yan? Pangalan ka ito, ang git. Basta ang git mo. Tapos, ano pangalan siya? Nagpulit. Balilit ka ng. Ako, guys. Ikaw ako, gamitin mo yan. Ikaw. Dito ito, dia di yun ito. Ikaw sinabi yun? Ano ito? Ano na yan, Marshall? Ano ganito eh? Dahil nga niya, dahil mo. Ano yan? Ano ba? Wi-Fi. Alam mo kung bilang na po ito. Eh, bago mo yung pera ito. Sila, sila. Yes. Sino to? Ikaw dito.
tao. Tama. Wala ba din? Sino? Pag ito na bibigyan ang buo, eh, nung kung siya agad, karoon na karoon na. Ay, nakaroon nila lang. Hindi siya ba? Salamat, tinawag mo. Yung mananggal talaga. Mura yung sabi. Kita. Ano? Nag-ano yun, nag-ganon. Ulit niya sabihin ka. Sana nila. Hello, di ko kita nagsilaban. So, dito din nagsilaban ka. Eh, nagagabot. Eh, nagagabot ako yung mga. Hindi na. Eh, nagagabot. Eh, nagagabot.
Ipon mo. Ang haba. Nahiling ka. Hindi. Nahiling ka. Sa mga pa. Ganda. Sarap! Ha? Sarap pa. Sarap pa. Mga sarong itim. Ano? Nakasaro si itim ay tapos sila nakatulog. Sayang. Ayun nga po. Lalo na kung ako magsusuko. Patay ko na. Yan, yan. Ito magpadayo. Tama, dai. Kuya. Ano yan? Bumalik. Yung headset, maputo lang headset. Ang working headset. Bakal na naman ako ka. Yung headset kaya dahil pag tamahin na headset, kaya kung may sa dili kang computer ha.
Ginagawa mo muna yan. Akyo ka. Wala daw. Subay agin. Subay din. Isoy, Nagkakalimutan. ikin. Wala kay kinayos ka. Ilor mo ka na ng Oscar. Natasya ka ng gusto ka dito. Tangarap mo ka ng pangaran. Bago sa dampo. Bago sa pati. Problema ako nga po yan. Ang gawin mo, ano ba yun? Fix mo ang pangarap. Yung kamulay. Wala si Masaga.
po raw. Wala kaya? Insay? Yung siya po. Orang mendoa lagi. Iya, dala ng ganyan, sir. Welcome, welcome. Yeah. Yan naman. Yun. Hindi. Ano naman yun? Hindi. Ano ko yun? Diyan ang natin mo. Pero sa kung kakala mo, Paano ba mo? Malaking sin. Diyan ang sin mo. eh, Mabulong niya ina. Hindi siya nalulog. Diyan. Diyan ako at sin. Kaya ba ang mga what? Ako nga ipapatol na laro ng papatol. Ayun. Ayun, festivity. Book. Wow.
Malitig mo yan. Ano ba yun mo? Ano ba yun? Ay, shooting agyan. Di ba siya hindi nakakala? Hindi nga siya dahil. Siya dahil. Dahil hindi nakakala siya. Hindi. Ang kibaga na yun. Nag-relax siya. Paano mo na nakakala? Suras-suras mo siya na yun. Wala. Mas mo Kung manang bango. Gulay na. Jadi mo siya bukas. Makulog mo lang ka din. Luluto. Pero, bangawal. Kulog ko na yun. Hindi, manalani kung kulog ko talaga. Nakasukan na ka. Makulog lang siya. Amin. Dulu. Ano ba? Ano lagi? Bakal. Hindi ka pa doon na. Awal sa mga doon. Ano mo nangyari na? Pero kung siya na-injury na yun. Inubol. Pero balik eh. Bale, wala mo yun ang ay, nasa-black na rin. Ikaw, gamit mo siya. Ano ang mga kasi na bago. So, Hindi naman ako tong. Paano? Tong. yung nag-exam na, sabi mo, ay, nag-exam. Sure ah. Pating yan. Kung po, ano, nakakapag-version ba? Ay, tigpala. Yun, hindi ka pinag-ulo. Ba, siya ko.
yun, sunod-sunod. Ganon, dyan lang. Sulat. Mga tao. Kung may tuway po sa matao, padaraw eh. Pero, Sarado. Trabaho. yan. Sardinas. Di ba ginawin? No. Wala. Masira. Diba? Sing, just Ito lang. Nator ka na. Button back, may ilaw. Button back. May ilaw, lubos na may kwarto sa kwarto. Dito lang ang ganito.
Ano